Ano? You were just like one spring day. 설레임을 주는 걸 언젠가부터였을까. Ang galing! 기다림의 끝엔 Oyster! Easter chocolate! 새로 느껴져 something Oh, in my partner heart. daw kami. Ang bait naman ng aking kaibigan. Ayan. Someday you make my dream come true. Ang bait naman. Thank you, girlie. Tangkat yun mga katinitola ni Shamka. Siya na Oyster. Na-surprise ako. You made me surprised. Dangka. Herzig. Kal. So herzig. Ilan ka. Siya na Oyster. Bye-bye. 조금 서툴지만 Ang galing oh, meron pa pala akong love letter from Debbie. There is the love letter. 서로 바라보는 이곳. Ayan. Ganda oh. Kay best friend siya na, kaibigan siya ng asawa ko. Napakabait niya. Oh, hashtag vision or good. Dangkatil mo no. Oyster out. I've been waiting for a love like this so 기분 좋은 바람 불어 행복한 너 그리고 나 우릴 감싸고 With you by my side 지금 이 순간 서로가 마주하는 지금 I can see you through a little far away 이게 철이지만 내도 내 진심을 내게 전할 수 있게 Bukas sa'yo. Bubuksan mo yung box. 나의 Ito. 품에 가득 안고 Ang galing ano. You will Galing-galing always niya. be Thank you my talaga. everything to Lagi niya ako me. sinusurprise. Kaibigan ng asawa. Because I'm empty in my Hindi heart naman to masaya. Kadalasan meron tayong mga kaibigan na hindi natin nakikita na nagbibigay sila ng effort tapos tayo hindi natin nakikita. So, minsan isipin din natin yung mga tao. Nakakalimutan na kung paano magpabalik. Kaya, thank you ulit at happy Easter! Bye-bye! This is Aisal Vlog. Please like, share, and subscribe. Bye! Meron akong pahabol. Today, sabi ko nga sa inyo kanina, meron dumating na ang maximum box. Ngayon, meron na naman ulit akong pahabol na blessing. Ano anak ni Rosas, 2 pen ni Rosas, 2 pen. Ayan o, binigay ng dalaga ko, ng prinsesa ko. Sarap nang makatanggap ng roses at ang unexpected box. Diba? Ganda o. Just feeling blessed today. Thank you.